Kakaiba rin talaga ang dala nito na maganda ilagay kahit saang parte sa loob ng bahay, sa CR, sa kusina, kahit sa kwarto ay pwedeng-pwede po. Pagkatapos, kumuha lamang ako ng maliit na bote o yung pwede natin paglagyan kung meron din po kayong ganito. Dishwashing liquid ang nilagay ko dito, 20 ml. Lemon scent na rin po ang pinakaamoy nito. At idinirekta ko na rin sinalin doon mismo sa maliit nating bote. Napakabango rin talaga ang dala ng pinaka-lemon scent, lalo na sa dishwashing liquid. Pagkatapos naglagay ako dito ng baking soda. Kaunti lamang din po ang aking paglalagay dito doon mismo sa maliit nating bote. Kakaiba rin talaga ang pinakadala ng baking soda. Bukod dito, deodorizer na rin siya na mas tumatagal kumakapit ang pinakaamoy nito. Pagkatapos, kumuha pa ako ng fabric conditioner, dinirekta kong isinalin, tansya lang din po ang paglalagay. Hindi sobrang dami, yun tamang-tama lang. At dito nga po sa ating ginawa, mas tumatagal, kumakapit na rin siya dahil na rin sa pinaka-aromang dala. At heto nga ang magsisilbing pinakaalis amoy kulob, lalo na rin sa loob ng ating bahay. Kumuha pa nga rin po ako ng pinaka-stick o yung pinaka-barbecue stick, hatiin lamang ito sa 4. At kung mapapansin nyo, dinirekta ko na rin inilagay yung pinaka-stick natin, ayan ang magsisilbing kumakapit doon mismo sa pinaka-amoy niya. Mga ilang araw lang at lumulobo ito na parang papel na rin ang datingan ng pinaka-stick natin. Nadatingan din talaga ang air freshener na madalas binibili sa mga mall, ay ganito rin talaga ang pinaka-itsura niya. At heto nga ang magsisilbing alis amoy kulob, lalo na rin sa loob ng ating tahanan. Ilagay lamang ito sa parting lamesa, kahit pa sa kusina, kahit pa sa may sala ay pwedeng-pwede po. At maganda rin to ilagay sa loob ng ating CR, kahit pa sa kwarto, depende na lang din po to sa atin. Thanks for watching guys! Bye!